Magandang gabi guys. Mamamana ulit tayo ngayon. At susubukan ko yung DIY flashlight na ginawa ko kanina. Ito. Kinabit ko na rin yung GoPro ko. Yung GoPro Hero 7. Yung flashlight na to, 100 watts. And yun guys, kung may suggestion kayo, just comment down below po. And don't forget to like, share, and subscribe to our channel.
Guys, pauuwi ko lang. Doon ako sa bahay. Yung huli natin. Ang dami. Siguro mga 7 kilos. Mga 7 kilos to. Meron din ako ano. Pa. Binalot ko nung ano. Guantes. Yun lang guys. Antok na ako. Alaw na media na. And good morning guys. Kagigising lang natin. Alas 8:40 na. Tinanghali na tayo ng gising. Naibenta ko na yung isda ko, guys. Nakabenta tayo ng 825. Ito yung bili ng isda natin. And shout out ulit tayo guys sa mga bago nating subscriber. Shout out kay Pusukanon Fishing. And shout out din kay AB Arts TV. Kay Awan Awans. Kay Buhay Managat. At kay Genra Oganya. Shout out sa inyong lahat guys. At higit sa lahat guys, huwag niyong kakalimutan i-like at i-subscribe yung channel ko para dumami naman tayo guys. At yun guys, see you next video. Abang-abang ulit kayo, mamamana ulit tayo, baka mamayang gabi ulit.